What's up mga kabaklay? So for today's video, pupunta tayo sa Pangasinan at bibiyahe tayo ngayong gabi. So let's go! Ito lang yung mga gamit namin. Oh. May iwan si Toby. Toby. Kalaro kasi siya eh. Oh. The doggers. So ayun, tara na. Sana hindi maraming tao ngayon. Dito na kami ngayon sa bus. Ayan. Kakarating lang yung mama. Ayan na. So ayan, nandito na kami sa labas ng bahay at naghihintay kami ng masasakyan papuntang Bayambang. So nandito kami ngayon sa Barangay San Julian, Malasiki, Pangasinan. Habang inaayos niya yung payong. Ayan. Sabi ko, videohan niyo muna ako para sa outfit check. Haha. Ayan, so nakasakay namin ng tricycle dito. Papunta na kami sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. Ang presyo ng pamasahe dito sa tricycle is 50 pesos. Ang presyo naman ng pamasahe namin magmula sa San Julian, Malasiki, Pangasinan, papunta dito sa Bayambang ay 25 pesos each. At maganda yung nasakyan namin dahil first time kong masakyan yun dito sa Pangasinan. Meron na silang bus dito na the aircon. Maliit lang siya. So parang dyan sa Manila, same na halos, no? Sunod sila sa bago talaga. Hindi sila nahuhuli ngayon dito. Ayan, so ang biyahe namin siguro mga 5 to 10 minutes away. Siguro kasi dahil hindi ganun kaluwag yung daanan kasi nga November 1 po ito. And meron din kami madadaanan dito na Campo Santo. Kaya siguro ganun katagal. Pero siguro kung hindi ganun kadami yung tao, siguro mga 5 minutes lang din halos. So ayan. What's up mga kanegro? Nandito na tayo ngayon sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. So, ito yung pinakamataas na statue na made of bamboo. Dito lang yan matatagpuan sa Bayambang, Pangasinan. Let's go, let's check it.
Ba ganun dapat? What's up mga kabaklay? So, nandito tayo ngayon sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. Ano? So, dito natin matatagpuan ng pinakamataas, okay? Pinakamataas na statue ni St. Vincent Ferrer na made of bamboo. Ayan. So, ito siya. Pakita natin. Yan. Ang taas niya, guys. Diba? Sobrang ganda niya. Ayan siya. So, guys, dito natin siya matatagpuan. Ulitin ko ulit. Dito sa Bayambang, Pangasinan. So, sa lahat, guys, na pupunta dito sa Pangasinan, ilagay nyo to sa bucket list ninyo. Dapat ninyo mapuntahan tong lugar na ito dahil sobrang ganda dito. At napakaganda rin ng chapel nila, guys. Ayan ang kainan dito sa St. Vincent Ferrer Park. Saan ba yun? Dito lang yung malapit eh. Mga magandang spot ng kainan. Kahit wala tayong budget, mag-picture lang tayo. Lakad lang, ganda lakad. Wala tayong pambili, pero nung unang food hub na nakita. So, ito yung pinakaunang kainan na nakita namin. Ayan. Ang kainan na to ay ang angkong. Ayan, more on noodles siya. Ayan, Pero para siyang noodles. angkong. So, bukas sila nito nung time na to, November 1. Hindi na namin naipakita yung ibang kainan sa loob kasi sarado po. Sayang kasi hindi namin sila nasama sa vlog namin. Pero for sure babalik naman kami dito. At dito sa area, meron din silang Station of the Cross. Ano? So talagang tahimik po dito sa lugar. Napakaganda ng lugar pero walang entrance fee dito, guys. So talagang marerelax kayo. Ngayon puntahan naman natin. Punta natin dito yung mga Station of the Cross. Ayan, naka-fast forward. Kasi sobrang laki talaga. Ito naman yung chapel nila, guys. Sobrang ganda. Sobrang linis. At sa kaalaman din ninyo, may aircon sila dito. Kaya kahit mainit yung panahon, malamig po dito sa loob ng chapel na to. So, ayun guys, no, dito na po magtatapos ang vlog namin. Please, like, comment, and share. At see you sa mga susunod pa naming mga vlogs. Adios!